Depende kung nasaan ka kasi meron talagang iba-ibang tawag. So, plant mo naman yan. Nasa sayo kung ano yung itatawag. This one has recovered na kasi meron ng bagong dahon talaga naman. Pinapakita namin na ito natin siya ikakat. So, makikita natin na sila yung magpapabilis ng pagtubo ng shoot, guys. Kasi we really noticed na kapag... Hey guys! Welcome back to another PLANTZILLA video. And for today's vlog, I'm gonna show you our repotting process for our philodendron dragon tail. This is usually called as dragon tail, but there are people who are calling it golden dragon and green dragon. So I'm gonna show them both to you since magre-repot kami and magpo-propagate kami at the same time. Marami pong salamat sa nanood sa live stream ko kagabi kahit hindi ako masyadong marunong mag-live stream. Thank you so much for the support, and if you are interested, just keep watching. But before that, please do not forget to subscribe. Tap the bell icon beside it so you'll be notified whenever we upload a new video. And if you are ready, let's begin. So guys, this is our philodendron golden dragon. So this is what they usually call it. So tingnan natin yung dahon niya. And as we can see, meron siyang mga patches sa leaves. Unlike dun sa pure na green dragon talaga yung tawag, which is just plain green. Well, I can show it to you. In fact, napakita na namin to or na-propagate namin to dun sa previous video na meron kami. So ito siya. And... ayan, ito yung top cut, guys. So, meron na siyang bagong dahon from that propagation that we did. So, ito siya, meron siyang konting patch. I just do not know if this is normal and it will just turn green in the future. Pero sa ngayon, meron siyang ganyan. Meron siyang mark sa leaf niya. Yung mga old leaves naman, pure green lang talaga. Parang pare-pareho lang sila ng itsura. Yung kulay lang talaga ng dahon, yung difference nila. So, yung baby naman ito, guys, makikita natin, ito siya. Wala siyang gaanong patch, unlike the old ones. So, ayan. And I'm expecting na in the future, ganito din. Magiging variegated din tong dahon na bago. So, we wait na lang natin. Meron na kaming naputol nito before or meron na kaming nakuhang shoot nito. So, binigay namin kay mama kanina. And this will be our second cut. Hindi namin na video yung first one kasi kailangan talaga naming putulin para magkaroon ng way para tumubo itong isang nandito ngayon. So, naibigay na namin kanina. Meron yung dalawang dahon pero hindi pa totally ganito yung itsura. Ayan, ito yung puputulin natin ngayon. And for now, he is preparing the pot. So, alam naman natin na dapat hanggang enough yung holes para mag-drain yung water dito kapag pumasok na sila dito sa pot natin. Lalagyan din ng coconut fiber to help the water drain easily. So, yan muna bago yung potting mix. For those of you who are not new in this channel, alam nyo yung ginagawa namin. Thank you so much for the support, guys. And this is the mother plant of that green dragon that we propagated. Ito na siya ngayon. Meron na siyang bagong dahon. So, I'll just bring this nearer dito sa top cut niya. So, ayun guys. Ito siya ngayon. Hindi po talaga magkatulad ng itsura. Do not worry. I will be putting the link kung anong video yung pinropagate namin na ganito. So, this one has recovered na kasi meron ng bagong dahon na lumabas. And also the mother plant na meron ng sumibol na shoot. So, we are waiting for this para makat din natin siya in the future. So, ganyan. Nandyan sa gilid ng pot, napansin nyo, nandyan siya sa gilid ng pot. Kasi malaki po yung, malaki po yung ibinaon natin dyan sa ilalim. Andito talaga niya napili lumabas. So, yung itsura ng mother plant dito sa ilalim, pa ganyan daw. So, dito niya napiling lumabas dito sa gilid. So, okay lang. We will save this in the future. So, wala pa siyang gaanong mga curve-curve, unlike this old ones. Ayan. Itong bago na to, meron na talaga siyang itsurang ganyan. Meron na siyang detail sa leaves. But itong mga baby na to nakalalabas pa from that mother plant. Meron tong dahon dati na nag-iisa lang tapos old leaf siya. Pero nawala, namatay siya.
Akala ko nga hindi magsa-survive, pero now meron na siyang bagong labas. So I'm so excited na mag-form din siya ng ganito in the future. So for now, yung golden dragon naman yung ikakat natin. Merong tumatawag dito na lime fiddle. So iba-iba po talaga yung pangalan nila. As what I have mentioned before, na depende kung nasaan ka kasi meron talagang iba-ibang tawag. So plant mo naman yan, nasa sayo kung ano yung itatawag mo. Basta we call it golden dragon because that's how we usually see it online. And this one is the green dragon, although there are people who are calling it lime fiddle and the dragon tail. Update ko na lang din kayo guys sa mother plant ng tricolor namin na sobrang dami ng naibigay na anak sa amin. Eto, may bago na naman siyang shoot ngayon, and this is what I love most. Pag nagbibigay siya ng shoot guys, kasi mataba talaga. So, ito yung bago. The problem in this area is that marami talagang lamok. Hindi talaga maiiwasan yun kapag marami kang plants na nakalagay, especially kapag ganito, maraming mga dahon-dahon na ganyan, merong mga lamok. And sometimes, yun yung dahilan kung bakit napupunit yung dahon nila. Kasi every time na may pumapasok na manok, tinatry nilang hulihin yung mga lamok na nakikita nila dito. So sometimes, kapag nasa dahon, ayan, tinutuka yung dahon. Tingnan nyo. O ayan, this is also what happened to our magnificum guys. Merong nabutas dun sa isang dahon niya, kaya inilipat, wala na siya dito sa area na to. Dito talaga siya nakalagay, and dito siya pinapa-recover. At dahil doon, tinransfer siya para hindi na siya madistorbo ng mga manok na dumadaan-daan at ang huli ng lamok. Guys, magka-cut na tayo ngayon. Napikita ko kanina na meron na siyang bagong dahon. And ngayon ko lang napansin na meron pa palang isang papalabas dito. So this is really a successful propagation. And this is a beautiful top cut. So ayan. Medyo may dumi yung dahon niya kasi sa labas po siya nakalagay. And medyo umuulan-ulan lately. Kaya ganyan. So ililinisin lang namin yan in the future. So, since may schedule naman talaga kami kung kailan naglilinis ng dahon, hindi yung paisa-isa lang, sayang ang lemon. So, we are about to cut this one. We will be cutting this here, dito sa internode niya. Ito natin siya ikakat. So, makikita natin na maiiwan yung dalawang roots dyan. So, yun yung magsisilbing roots ng paparating na shoot in the future. But, meron kasing pangatlong root dito, which is this one. So, ayan, isasama natin siya dito sa top cut natin. Meron na siyang tatlong roots kasi we are cutting this para mag-giveaway tayo dun sa possible na tutubo pang shoot. And at the same time, kasi tingnan nyo, kawawa yung roots na ganito na wala nang pinagkakapitang soil. So, wala na siyang makukuhang nutrients, diba? Na-explain ko na siya before. So, kailangan natin siyang putulin para malagay sa panibagong soil. Since meron naman tayong soil na meron talagang nutrients na pwedeng magpataba sa kanya and magpalago. So, yun yung intention natin today. Meron din kaming pinagbabasihan dyan, just like how we propagated our Philodendron bilite. So, this is really what happened to our Philodendron bilite. Ayan, diba? Yung green na yan, possible siguro yan na shoot na lalabas in the future, diba? Diyan natin puputulin in the middle, guys. So, ayan, may maiiwan dalawa. Let's not worry, kahit wala siyang dahon, unlike the bilite na pinutol natin, meron namang old leaves na ganito. So, sila yung magpapabilis ng pagtubo ng shoot, guys. Kasi, we really noticed na kapag may iiwan kang dahon every time na magpo-propagate ka, mabilis po tumubo yung shoot niya compared doon sa mga wala talagang iiwan na dahon maski isa. So, ito, meron tayong tatlong roots sa top cut and mag-iiwan tayo ng dalawang roots for the next shoot to come. So, ayan, maglalabas pa din siya ng bago. Just like what we did on our Philodendron bilite. So, I will be showing it to you. So, this is the mother plant. Ito yung naiwan. Meron na siyang papalabas na bago. Let's try to focus this one. O, ayan, diba? Siyempre, nag-iwan tayo ng mga dahon. And hindi natin sinali tong isa. Kasi nga, para mapabilis yung paglabas ng shoot. And hindi kami nagkamali. Meron na siyang lumabas ngayon. And we are looking forward to grow this one. So guys, sa mga nagtatanong, kapag bagong propagate talaga, hindi po namin siya dinidiligan. So we really wait kung kailan matutuyo yung soil. So for this one, moist pa yung soil niya kasi every night po, nagmi-mist siya ng dahon. So apparently, yung
tubig na magagaling sa dahon, bababa lang dito. So enough lang talaga sa need ng plant natin, hindi sobra, hindi kulang, so sobrang enough lang. So if you'd like to check out our propagation video for our Philodendron bilite, I will put the link up here. So makikita natin dyan sa taas para maklik nyo rin and mapanood nyo. Or you may check out our playlist, PLANTZILLA BHL, para makita nyo yung mga videos namin in the past, just in case you are interested. So ayan, nalapit naman dito yung old leaves sa akin. So textured po yung leaves niya guys, hindi siya smooth. Ayan, meron talagang texture yung mga kulay-kulay niya. Yung iba kasi kulay lang talaga, 'di ba? Kulay lang yung makikita natin pero smooth, but for this one, this is textured. And makapal din po siya. So yung stem niya rounded, stem bang tawag dito? Basta rounded siya, pa-round. Ayan, we are about to cut it. So ayan, sinasabi kong area kung saan ikakat. So ikakat natin siya ng paslant guys. Ayan, so we will be using an aloe vera for this. Usually talaga naman, pinapakita namin na cinnamon powder. Pero lately, gumagamit kami ng aloe vera kasi naubos yung cinnamon powder namin. And nagpapasalamat po kami kay Ma'am Feli Sudo for sending us kagabi dun sa live stream, pambili daw po ng cinnamon powder. So we will be buying a cinnamon powder for our newly cut philodendron. So, anong amoy niya? Mabaho ba? Parang mabango, maasim. Mabango, maasim. I do not know. I can't describe. So, we'll just leave it here. So, ilalagay muna natin siya dito sa jar na merong water for a while. And then, ito yung cut niya. Let's take a look. Ito siya, guys. Lalagyan natin siya ng aloe vera para mabilis siyang mag-heal. Just like what we did on our previous videos na nag-propagate kami na hindi na cinnamon powder yung ginamit namin. And for our potting mix, we will be using that potting mix that we mixed dun sa time na naggawa kami ng soil mix or ng potting mix video para sa plants. So guys, we are getting another aloe vera. So we are trying to grow this. Medyo damihan natin kasi malapit na siyang maubos. Ayun, makikita natin. Kasi hindi pa siya gaanong nakakarami guys. Although mabilis dumami po yung aloe vera, for this one, hindi siya gaanong madami pa kasi kakatanim lang din ito. But surely buhay na siya. It's just that gagamitin natin siya ngayon for our philos. Ito nga pala yung inubos ng uod. Last time ayan, nag-refresh na siya, nag-renew na siya ng mga dahon. Bilog na siya ulit. With leaves na. Dati naging kalbo to. For now, wina-wipe lang muna ng cotton. Maliit lang na cotton. Yung cut. Kasi medyo ano siya guys. Unlike dun sa ability na kinat namin, this one, medyo watery din yung stem niya. Marami din siyang katulad. Merong mga madaming philodendron na ganito. Meron din namang hindi. So, ito medyo watery type siya. Kaya kailangan talaga patuyuin. For now, lalagyan na muna niya ng aloe vera. So, ayan, let's take a closer look. I-apply nyo lang sa cut mismo. And yun yung mag-help para mag-heal. It has a soothing effect dun sa cut ng plant natin. So, para lang din yung tao kapag nagkasugat, lagyan mo lang ng konting gamot para hindi gaanong mahapde. Just in case, guys, you are willing to try water propagation for your philodendrons, so, pwede din natin siyang itry dito. Ganito lang yung itsura, kaso meron lang tayong konting ihahalo sa water para mag-thrive siya. We will do that in the future, and if you are interested, kindly watch for it. So, yun, maglalagay na tayo ng potting mix. This is the previous potting mix that we have prepared. So, hindi siya naubos agad. Ito yung pinakita namin dun sa potting mix video. Medyo bago lang yun. So, if you are interested, you may watch it. So, makikita nyo din to sa namin, playlist, which is PLANTZILLA BHL. So, punta lang kayo sa channel namin. Makikita nyo yun doon. Marami pong salamat. We are on our way to 13K subscribers. Thank you so much, guys, for the undying support to PLANTZILLA BHL. I'm so thankful, guys. Maraming salamat po. So, to Ma'am Feli Sudo for sending us para sa cinnamon powder. Marami pong salamat. And to everyone who have been with me, parang 2 oras yata yung live stream ko. Maraming salamat po for watching. Kahit hindi gaano maganda yung video, yung quality ng video, and medyo nagre-reconnect tayo kagabi. So maraming salamat po for the support. I really appreciate you guys
for interacting. Nirarap na lang niya muna ng Miliona fiber kasi softer po siya when you compare it to coconut fiber. Bago natin siya ilagay talaga dito sa soil para hindi magstay yung extra water dito kasi baka mag-lead yun, mag-rot siya dito. So, yun yung iniiwasan natin, especially dun sa mga bagong propagate. Especially kapag sa inyo hindi talaga maiiwasan na mababasa yung bagong propagate nyo, wala kayong mapaglagyan. So, ayan. It would be best if lagyan muna ng ganito. Ibabalot natin sa fiber na ganyan para mag-drain siya kagad or just in case merong mag-stain ng water kasi hindi gaanong well-draining yung potting mix or hindi gaanong mabilis mag-drain yung potting mix na gamit nyo. Hindi siya talagang magsistay dun sa halaman mismo para hindi talaga siya mag-rot yan. Maiiwasan kasi aalis yan. Mag-hold siya ng moisture guys but not really too much. So guys, maglalagay na tayo ng potting mix which is enough for our plant. So yun yung mag-hold sa plant natin. Dapat enough lang talaga na hindi siya umaalog-alog para hindi po madistorbo yung pagtubo niya. And we are using this type of pot kasi makapal siya compared dun sa mga temporary pots na black na kapag hinawakan mo talagang nade-deform. So, yun yung 4 seedlings lang talaga for us. But for this one, para hindi siya madistorbo sa pagtubo niya, ginagamit natin tong plastic pot pero hard. Ayan. So, for those who are new in this channel, so I really advise you guys not to use pots that are too big for your plants. Kasi mahihirapan po silang tumubo, hahabulin pa nila yung size ng pot. Would be best if you will use a pot that is best for the size doon sa plant nyo. So, kung gaano siya kalaki, lang din kalaki na pot yung gamitin. So, kung maliit pa yung plant nyo, maliit pa din yung pot. Huwag naman yung maliit pa yung plant nyo. At dahil sobrang yaman nyo at bumibili agad kayo ng magandang pot na malaki. So, ayan, huwag advance masyado mag-isip. So, ayan guys, we are almost done in this video and I'm gonna see you when we get right into the montage. So yun guys, thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. If you haven't subscribed, please click the subscribe button. Tap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo whenever we upload a new video. Do not forget to subscribe to Sorryista TV and Camille Ranico Vlogs. Thank you so much for watching. Bye guys!